Pari ay ko'y nang kita maging iima. Namong ay ko'y ay kaijanunin nang kita mag-iima. Yo'y buyuhin ba na pari ay ko'y nang kita maging iima. Laira anang kumba karima katiroy ima. Laira anang kumba karima katiroy ima. Nung naiiwan siya at itutong na inan na jaroy netima. Nung naiiwan siya at itutong na inan na jaroy netima. Awa anapumma uklasan unang ima. Awa anapumma uklasan